Yan na. Ay, nagumalaw yung yung kabayo. Ay, nalang manood. Hangin lang yun, mabo. Naglaro siguro. Gago pa na din nyo. Tang-ina mo, di ka makararo. Bakit yung pintuan? Ando sa kabila. Manood ka. Isya, manood ka. Ano ba yung gago? Ano sa ilalim? Eliza, sa bintana. Yan na. Manood ka, parotang mo. Hindi, sa cabinet siya lalabas. Hindi siya. Masasyak mo siya dyan eh. Tignan niya pa Oh my! Ito may itsura? Oo, bakit ganun? Nakita mo? Bakit parang elf? Balik mo nga, i-post mo nga doon sa itsura niya. I-post mo nga doon sa itsura niya. Laki na kay nanay, bilis. Hindi, ang dayo na yun eh. Yung kanina. Hindi to, Joyce. Yan. Sige pa. Play mo na. Takot ka na? Pikit na kayo, itsura. Pikit na itsura, parang matanda. Parang elf. Parang Asa? pwede. Hindi ko masyadong nakita eh. Tumakbo na. Sinadya niya yun nila. Na gano'n, na paraan. Labas na sa ano. Imbis na buta ako, tatawa ako eh. Natatawa to. Ewan nga! Wala pa, sakit na. Ayun na. Wala pa! Play Gaga. Ayun o. Pose! Ang tago. Bata ba?